Sa buhay kong ito, ika'y biyaya. Adto ko sa ilang paring bunso, manong kong tabi. Ang akong timailhan nga na nato sa tugkaran sa ilang paring bunso, patiran ang inanan sa baka. Iniguman patid sa inanan sa baka, hapsan ang tukod sa hayan. Inaguman, natang kong ikatulong. Sa! Luka! Tulong! Dayon sa kasalantay. Pre! Pre! Naka diya pre! Paring bunjaw! Murna may nanawag na ako. Paitan ng bungutan, di man takaklaro. Pre ko no. Nakakay mga libre. Saka ni Priya no? May tagtuli, kay pisot na kaya ako. Ako nga toon sa lantay. Oh, ikaw mandela ginagawa. Ano ba ito, pre? Bahala ba ako kang tayo? Ang akong timailhan ni paring bunjo, bunalang ko to katulo di man to masuko. Sa, duka, tulong. Abusado rin ka, pre. Butaan ka na. Buta na bitaw ko daan, pre. Ay, pre. Ano gayang nabuta ka to, pre? Kato mangguni mag-eskwela na ko, pre. Ang akong mata gitutuan og pulburon sa akong classmate. Murag magkatawa ko sa imong kaabi, pre. Ikaw sad, pre. Nganong nabungol ka ni kaato, pre? Kapulan manggod kay ko mangugas lato sa una, pre. O, nitago ko sa bapos. Nagipatukar ng mama. Bahala mabungol. Basta dili lang makahugas plato. Magbuwag sa tapi ay uli sa ako. Magbuwag mo kay lami ikastuya, pre. Sa'yo magbuwad-buwad? Ay, mong naong noon, murag buwad. Bungol gayani mo, oh. Adto na ko, oy. Adto na ko, pre. Adto na ko, pre. Mubali ko sa ilang paring bunjo, be. Mangayo kong tabako. Nanasang buta. Ako ni Paon yung mga timailan, be. Mupati mo na siya sa kuwan. Imnanas baka. Human, mga pusa, tukod sa hayayan. Kung paong di na siya kadumdum sa lantay ni paring bunjo. Kapit na maabot ang buta. Ako ni Paon yung mga timailan. Pamasaag ng taha. Imnanas baka. Human, pati siya ng nas baka, human. Bunar sa hayayan. Tukod sa hayayan, Paon. Nun, patayong tao, likid nga lang. Ano sabi? Kapit na kumabot sa akong timailhan. Patid sa imanan sa baka. Wala naman diri ang imanan sa baka. Huwag na agay nagdesyon ako. Ang akong paglaom. Ako na lang bunalan ang tukod sa hayhayan. Waman! Ano miss pa rin ito? Sige mo mag-silakbas. Ako nga to ulit. Ikaw maigo. Tiilon. Kabalak niya, pre. Ato na, pre. Asa ka ato akong timailhan?
Kung ang nimutahan mo, may go tali na. Masang paduol na ko. Hanggang sa isang umusunod. Paglas akin! Gunong! Anong niya ko? Gunong! Ko na, ay lang sa video. Ano video rin Okay, bunal. Play. 10 minutes na. Goodbye pa? Sige, play.